mga kwento ni Selmo. <laughs> Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Anselmo. Masayang naniniraan dito sa lalawigan ng Agusan del Sur. Dekada 90 na mga panahong ito ay nasa edad 20 mahigit pa lamang ako. Kaunting pagpapaliwanag lamang sa lugar na tinitiran ko noon. Sa isang baryo kami sa probinsya ng Aklan. May kalayuan na sa bungad ng baryo ang tirahan namin. Yari sa kalahating bato mula sa lupa ang bahay namin na At kawayan naman ang dingding pa itaas. Ang bubungan naman ay gawa na sa yero. Sa hindi kalayuan, sa gilid ng bahay namin ay merong maliit na palayan na tanging pinagkakaabalan at kinukuha na namin ang hanap buhay. Sa likuran naman ng bahay ay may maliit na sapa. May mga alaga rin kami mga bibe, pato at baboy. Kaya naman sa bawat araw na lumilipas ay palagi akong abala sa pagtatrabaho. Lumaki akong puro trabaho lamang ang inatupag noon. Hindi ko nga natatanda ang nakikipagliwaliw ako kasama ang mga kaibigan ko noon. Noong mga panahong yun, napaka ng aking ama. Makita niya lamang na hindi nagtatrabaho ang mga anak niya ay grabe na ito kumagalit. Kaya naman lumaki kami magkakapatid na may takot sa aming ama noon. Isang umaga, kasalukuyan akong nagdilinis ng kulungan ng mga alaga naming baboy nang may mapansin akong gumagalaw sa talahibang nasa hindi kalayuan sa kinatatayuan ko. Kinabahan ako sa pag-aakalang baka ahas ang nasa talahiban. Mamaya ay baka tuklawin ng mga alaga naming baboy o kaya naman ng mga manok. Nagmamadaling kinuha ko ang itakat at dahan-dahan ng naglakad papunta sa talahiban na iyon. Itinaas ko ng itak at inihanda sa anumang pwedeng mangyari. Baka kasi bigla na lamang akong lingkisan ng ahas kapag makaramdam yung papalapit ako o kaya naman itoklawin. Mas mainam nang nakahanda ako baga. Nung tuluyan na ako makalapit sa talayban, tinaas ko na ang itak at nakahanda ng hatawin sana kung sakali mang makita kong ahas ang gumagalaw sa damuhan na yon. Pero nanlaki ang mga mata ko at agad na ibinaba ang nakaawang na itak. Nang makita ko ang isang matandang lalaking walang saplot. Nakayok-yok ito sa damuhan at maraming sugat ang buong katawan. May nakita pa akong malaking sugat sa binti ng matanda. Kaya naman mabilis kong hinubad ang pangitaas kong damit. At walang pag-aalin lang ang itinakip sa katawan ng matandang iyon. Tatang, Uh, ano pong nangyari sa'yo? Pag-aalalang tanong ko. Sa paos na boses ay humihingi ng tulong sa akin ng matandang ito. Sinabi niyang napakasakit ng sugat niya sa binti kaya naman tulungan ko umano siya noon. Dahil sa nakita kong kaawa-awang kalagayan ng matanda, ay hindi na ako nagdalawang isip na tulungan ito. Dadalin ko sana sa bahay ang matanda kaya nga lang ay wala na naman sa hulog ang aking ama. Naghuhurimintado naman ito sa galit dahil sa ginawang kapalpakan ng kapatid ko noon. Ang ginawa ko ay dinala ko na lamang sa kamalig na nasa palayan ng matanda. Para doon ko na lamang siya gamutin. Hindi naman pupunta si tatay sa kamalig dahil magiging abala siya ng ilang araw sa ginagawang trabaho sa karatig baryo kaya sa aming magkakapatid. Sa amin niya iniatang pansamantala ang lahat ng mga gawain sa palayanon. Noong madala ko na sa kamalig ang matanda at maihiga sa pahingahan naming higa ang kawayan, ay nagulat pa ang kapatid kong si Binsoy nang makita niyang matandang ito. Tinanong niya ako kaagad kung sino ang matandang dinala ko. Sinabi ko naman sa kanya na mamaya na siya magtanong ng magtanong. Sa so ngayon ay tulungan niya akong gamutin ang matandang ito. Teka lang, anong gagawin ko? Natatarantang tanong niya. Kumuha ka ng gamot sa bahay pero... palim lang ha? Dapat walang nakakaalam na may ginagamot tayong matanda dito. Kilala mo naman si tatay, di ba? Sigurado mayayari tayo dun kapag nalaman niya yung ginagawa natin. Payag ko sa kanya. Patakbo nang umuwi sa bahay ang kapatid ko. Inayos ko naman ang higa ang matanda. Makaraan ng ilang minuto ay bumalik na si Bensoy. Bitbit -bit ang mga kailangan ko. Pagkalapag niya ay ginamot ko na kaagad ang matandang yon. Pumikit naman ito habang iniinda ang sakit at tapding nararamdaman. Nung matapos ko ng gamutin ang matanda, Nagbihis na ito ng damit tapos ay nakiusap ito na kung pwede. Magpapahinga raw muna siya sa may kamalig. Kahit ilang oras lang. Kapag kaya niya nang maglakad at nakapag-ipon na siya ng lakas ay aalis na siya noon. Sige po, iwan ko na po muna kayo para makapagpahinga. Wika ka ako sa matanda at lumabas na ng kamalig. Tinapos ko na ang naudlot kong gawain na parang walang nangyari. Pagkatapos ko makapaglinis ng kulungan ng mga baboy at napakain ko na, ay bumalik na ako sa bahay. Nasa bakuran pa lamang ako ng bahay ay narinig ko nang naguusap si nanay at ang kumari niyang si aling Emilia. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa nangyari sa isa sa mga kababaryo namin noon. Ayon pa sa narinig kong sinasabi ni aling Emilia, may nataga o manokagabing aswanga. Ang kalapit bahay naming merong asawang buntis. Nung sumapit kasi ang hating gabi ay nagising raw ang lalaki nun. Sa kadahilan ng may naririnig kumanong itong may hinang pagbitik sa taas ng bubungan. Ibang parang kutsarang marahang itinututok sa plato. Ganoon ang pagkakapaliwanag ni Aling Emilia. Napapailing na lamang ako at naglakad na papasok sa loob ng bahay. Pero bago pa man ako makapasok sa loob ng bahay nun, narinig kong nagwi ka si Aling Emilia na nga. Ang sabi nga nung kapitbahay natin, nataga niya sa binti yung aswang. Hinambalas niya pa yun ng latigo sa may likuran. Naabutan niya kasi ang aswang na pababana ng bubungan doon sa likuran ng bahay nila eh. Saglit akong natigilan nun at napatingin sa dalawang nag-uusap. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko. Gawa ng sumagi sa isipan ko ang matandang lalaking ginamot ko nun. Hindi pamilyar sa akin ang mukha ng matanda. Kaya alam kong hindi yon kababaryo namin. Ang engot ko naman. Bakit hindi ko man lang tinanong kung ano yung pangalan ng matandang yan? hindi ko rin natanong ang pangalan niya. Samit ko sa isipan. Binalingan ako ng aking ina at tinanong ko may napapansin ba akong kakaiba kagabi. Ayon daw kasi sa mga kalapit bahay namin. Tumakbo papunta sa palayan namin sa may bandang bakuran namin mismo ang nilalang na yon. Tinignan ko sila at tumiling iling ako. Sinabi ko sa kanilang wala akong napapansin. Matapos kong sabihin yon, ay pumasok na ako sa loob ng bahay. Habang nag-aasikaso ako ay tumatakbo sa aking isipan ng mga katanungang. Hindi kaya aswang yung matandang tinulungan ko. Bakit may malaking sugat ang matanda sa binti? At marami rin mga sugat sa buong katawan na animoy. Eh. Hinambalas ng pamalo nun. Matapos ko makapagluto ay palihim kong dinalhan ng matanda ng pagkain sa kamalig. Pagpasok ko sa kamalig ay nakita kong mahimbing na natutulog ang matandang yon. Kaya naman inilapag ko na lamang sa gilid ang pagkain at muling isinarana ang pintuan. Naging abala ako nung araw na iyon. Dahil sa bago umalis ang aking ama para pumunta sa kabilang baryo, ay marami siyang mga inuutos sa akin. Kailangang maitapos ko ito sa loob ng araw na yun ang lahat ng pinapagawa niya. Kaya naman nawaglit sa aking isipan ng matandang tinulungan ko. Nung sumapit ang kinahapunan, habang nagpapahinga ay saka ko pa lamang naalala ang matanda. Nako naman, bakit nawala sa isipan kay matandang tinulungan ko kanina? Ano na kayo nangyari nangyari sa kanya? Nagmamadali na akong tumayo at naglakad pa sa kamalig. Habang naglalakad ay narinig kong tinawag ako ng kapatid kong si Bensoy. Nung nilingon ko ito ay nakita ko siyang nagmamadaling maglakad papalapit sa akin noon. Saan ka pupunta kuya? Tanong niya. Sinabi ko sa kanyang pupuntahan ko ang matanda. Tiningnan ko lang kung ano ang kalagayan nito. Dinalan mo ba ng panangalihan ng matanda? Tanong ko. Hindi. Wala ka namang sinasabi sa akin dalan ko siya ng pagkain eh. Tsaka may inuto si nani kanina kaya nakaligtaan ko rin tingnan yung matanda sa kamalig. Baka gutom na yung dinsay. Pangagahan lang kasi yung dinala ko kanina eh. Wika ako at nagmadali na akong maglakad. Ilang sandali pang nakalipas ay narating na namin ang kamalig. Nakaawang ng pintuan kaya dali-dali na kaming pumasok sa may loob. Nang makapasok na at napadako ang tingin ko sa hinihigaan ng matandang yon. Napakunot noo ako at nagtataka. Dahil wala na ang matanda. Nang tingnan ko naman, ang pagkaing nilapag ko kanina sa gilid ng higaan ay hindi man lamang yung nagalawa. Teka, nasan na yung matanda? Baka umalis na kuya. Wala na siya dito eh. Tugon naman ng kapatid ko nun. Imposible. Samit ko. Dahil sa totoo lang Kitang kita ko kung gaano kalalim ang sugat ng matanda sa binti nito. Halos makita ko na nga yung buto nito sa binti kaya napaka-imposibleng makalakad siya kaagad. Sinabihan ko pa nga ang matanda kaninang dalin na sa pagamutan sa bayan gawa ng sa lalim ng sugat na tinamo nito. Pero ayaw namang pumayag ng matandang yon. Sinabi lang nito sa kanyang lagyan ng benda para huminto ng pagdurugo nun. Kagad na lumabas ako ng kamalig at hinanap ang matanda. Naisip kong baka hindi pa nakakalayo ang matanda dahil sa natamong sugat nito. Sandali lang kuya, saan ka naman pupunta? Sinabi ko naman sa kapatid ko na hahanapin ko ang matanda. Baka hindi pa yun nakakalayo. Nag-aalala kasi ako kung baka mapano yun sa may daan. Bakit mo siya hanapin? Hayaan mo na siya, baka nakalayo na yun. Saad ng kapatid ko. Hindi pwede. Baka mapano siya sa daan. Umuwi ka na sa bahay tapos hanapin ko lang matanda. Ihatid ko lang siya kung saan mang baryo siya nakatira para ligtas siya makauwi sa kanila. Sambit ko nun. Ikaw bahala kung gusto mo siyang hanapin kuya. Sige po babalik na ako ng bahay ha. Baka hanapin na tayo ni nanay eh. Hindi ko na nilingon pa ang kapatid ko. Nagpatuloy na ako sa paglalakad para hanapin ang matanda pero inabutan na lamang ako ng takip silim sa liblib na daan hindi ko siya nakita noon. Sumuko na ako sa pag-aanap at bumalik na lamang sa bahay. Wala kasi akong dalang kahit anong pangilaw, kaya hindi pwedeng abutan ako ng napakadilim sa daan. Dahil talaga mga pa ako noon. Makalipas lamang ang ilang araw ay hindi ko na nakita ang matanda. Iniisip ko na lang na nakauwi ng ligtas ang matanda sa tirahan nito. Kaya dapat hindi na ako mag-alala pa. Isang araw, nakita kong may tatlong dalaga ang naglalakad papalapit sa aming dalawa ng matalik kong kaibigang si Nestor. Kasalukuyan kaming nakaupo sa nakatumbang puno sa bakura ng bahay habang nagbabalat ng santol nun. Nagkatinginan kaming dalawa ni Nestor. Habang naglalakad ang mga ito papalapit sa amin, ay Mataman ko silang pinagmamasdan at nagbabaka kaling kakilala lang namin ang tatlo at may kailangan lang. Pero kahit anong sipat ko sa mga dalagang naglalakad papalapit nun, ay hindi ko maalala kung kababaryo ba namin sila o hindi. Para kasi ngayon ko palang sila nakita nun. Um, may kailangan po ba kayo mga binibini? Mukhang naligaw yata kayo dito sa lugar namin ah. Eh. Rinig kong tanong ng kaibigan kong sinistor sa tatlong dalaga. Ah, itatanong lang sana namin kung may nakita ba kayo o napansing matandang lalaki na dito sa inyo? Panimulang tanong sa amin ng isa sa mga kadalagahan at agarang inihayag ang itsura ng matandang lalaking hinahanap nila. Matapos maipaliwanag ng mga kadalagahan sa amin ang itsura ng matandang iyon Nanlaki ang mga mata ko. Dahil sa ang matandang hinahanap nila. Yun ang matandang lalaking tinulungan ko nung nakaraang araw. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba sa kanila na minsan ko nang nakita at tinulungan ng matanda o hindi. Dahil sa hindi ko naman alam kung saan nagpunta ang matanda matapos kong gamutin yon. Kinakabahan ako sa isiping hindi pala nakauwi ang matanda sa tirahan nito. Dahil kung nakauwi man ito ay, bakit hinahanap ba? Diba? Isa pa, naisip naming baka makasuhan pa ako kapag sinabi ko ang tungkol sa nangyari doon sa matanda. Sa kadahilan ng tiyuhin pala ng tatlong dalagang, nasa harapan namin ang matandang tinulungan ko noon. Tinignan ako ng makahulugan ni Nestor. Tapos ay nakita kong sunod-sunod na umiling siya at sinabing hindi namin umano nakita ang matanda. At kahit kailan ay hindi pa namin yung nakakasalamuha. Kung hindi nyo na itatanong, bago pa man dumating ang mga kadalagaan, ay pinag-uusapan na namin ng kaibigan ko ang tungkol doon sa matandang iyon. Sinabi ko kasi sa kanyang may ginamot akong matandang, may malalim na sugat sa binti nakaraan. Hindi pa nga naniwala ang kaibigan ko pero, na mga sandaling yon matapos paliwanag ng mga dalaga ang itsura ng matandang hinahanap nila, ay napansin kong tila naniniwala na sa mga sinasabi ko si Nestor. Pasensya na, pero oy, hindi pa namin nakita yung matandang sinasabi niyo eh. Wala kaming napapansing may tagalabas na baryong nagawi dito sa lugar namin. Muling saad ng kaibigan ko nun. Ah, ganun ba? Kung sakali man na makita niyo yung tiyuhin namin, pwede bang pakisabing umuwi na siya sa bahay? Ilang araw na kasi namin siyang hinahanap eh. Nag-aalala na yung tiyahin namin. Matapos nilang sabihin yon, nagpaalam na sila. Kahit nakaramdam ako ng awa sa dalaga, ay minabuti ko na lamang na huwag sabihin sa kanilang nakita ko ang tiyuhin nila. Baka kasi kapag sinabi ko ay ako pa ang mapagbintangan. Kung sakaling may hindi magandang nangyari doon sa matandang yon. Nang magpaalam uli ang mga kadalagahan ay tumangu na lamang kami ni Nestor at sinabi sa kanila na kung sakaling makita o makasalubong manami ng matanda, Sabihan na lamang namin ng matanda na umuwi na ito at matagal na nila itong hinahanap. Matapos namin mag-usap noon, agara namang umalis ang tatlo. Nang makalayo na mga ito ay bahagya akong siniko ang kaibigan ko at tinanong. Uy Tol, bakit hindi mo sinabi sa kanilang nakita ko yung tsuhin nila? Hindi pwede. Hindi ka ba nag-iisip hindi natin pwedeng sabihin sa kanila na nakita mo at ginamot mo yung matandang hinahanap nila. Paano na lang kung maraming itanong sa atin ng mga yon? Anong isasagot mo? Hindi mo naman pwedeng sabihin na bigla na lang umalis yung tiyuhin nila, di ba? At hindi mo alam kung saan nagpunta. Hindi mo nga alam ang pangalan ng matanda at kung saan siya nakatira eh. Paliwanag ni Nestor. Hindi na ako umimik sa tinuran ng kaibigan ko ha? dahil tama naman siya sa kanyang sinabi. Ano na lang ang isasagot ko kung sakaling magtanong magtanung kung bakit umalis bigla matandang yon? Ay, sa bagay tol. Kaya lang naawa ako din sa mga dalaga Mas maawa ka sa sarili mo. Kahit ng kwento mo sa akin, maraming sugat yung matanda at may malaki pang sugat sa binti yon. Malamang sa Malamang. Baka nahimatay na yun sa daan habang naglalakad pa uwi at hindi nagising pa. Saan niya? At teka lang tola, hindi ba noot nakita mo yung matandang sinasabi mo? Yun din yung araw na kumalat yung balitang inaswang yung isa sa mga kababaryo natin. Hindi kayo matandangin yung aswang dun sa buntis. Si ulo Canistor, paano mo naman nasabi yan? walang Wala lang. Naisip ko lang. Kasi parang imposible namang nagkataon lang yung lahat, di ba? Dagdag niya pang wika. Kaya siguro nagmamadaling umalis sa matanda. Dahil nakatunog yung kumalat na sa baryo namin ang balita tungkol sa aswang na nanalasa. Nagkibit balikat na lamang ako. At hindi na sinagot pa ang kaibigan ko. Hindi ko naman kasi alam kung ano ang totoo. Isa pa. Kung sakali mang totoong aswang ang matanda, ang malas ko naman dahil may ginamot akong aswang nun. Kaya mo yun, tol. Huwag mo nang isipin pang tungkol dun sa matanda. Kapag may nagtanong ulit tungkol dun, mag-deny ka lang ulit at sabihin mong hindi mo alam. Yun ang payo sa akin ni Nestor nang sa kanon ay malayo umano ako sa kapahamakan. Kinagabihan, habang nagpapahangin ako sa labas ng bahay, ay bigla na lamang akong nakaamoy ng masangsang at napakalansa. Hindi yon kaaya-ayat para bang nahihilot hindi ako makahinga sa sobrang baho ng umaalingasaw na amoy na yon. Kaya napadura na lamang ako sa lupa. Nagmamadaling pumasok sa loob ng bahay at agarang isinara ko ang pintuan. Bigla kasing nagtayuan ang mga balahibo ko sa buong katawan. Nang nasa loob na ako ng bahay ay nakahinga na ako ng maluwag. Nagulat pa nga ang aking ina at nagtanong kung bakit napalakas pa ang pagsara ko ng pintuan nun. Habang naglalakad ako papasok sa kwarto, naririnig kong nagtatalak ang nanay ko dahil sa ginawa ko. Hindi ko na lamang siya pinansin dahil sa sanay na sanay na akong laging nagbubunga nga ang aking ina. Makaraan ng ilang minuto. Habang nakahiga na ako at nagkikwentuhan kami ng mga kapatid kong lalaki at nagpapaantok. Bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na lagabog. At kasunod noon ay ang pagpagaspas ng mga pakpak sa likurang bahagi ng bahay. Napabalikwas naman kami ng bangon at agarang hinugot ng kapatid ko ang may kahabaang kahoy na nasa ilalim ng higaan namin noon. inay ingay na yun? Bulalas kong tanong sa mga kapatid ko. Sa mahinang boses ay tinanong ko siya kung ano ang gagawin niya sa kahoy. Bumulong naman ito at nagsabing ipapang hambalos niya umano ang kahoy na bitbit niya kapag may loko-loko Sandali. Huwag kayong lumabas ng silid. Dito lang tayo sa loob. Hawat sa amin ang panganay naming kapatid at naghanap ito ng masisilipan. Ng mga panahon kasi na ay nag-away sila ng kanilang asawa. Kaya sa bahay namin natulog ang panganay kong kapatid na yon. Magpapalamig lamang umano siya sa bahay para hindi lumala ang away nila mag-asawa. Bakit kuya lito? Tanong ni Binsoy sa kanya. Basta pakiramdam ko, hindi maganda yung naririnig nating malakas na karabog. Sagot ng kapatid ko nun. Bagamat nagkaroon kami ng kurisidad, dalawa ni Binsoy kung ano ang narinig naming lumagabog sa likuran ng bahay. Agaran naman naming sinunod ang sinabi sa amin ng panganay naming kapatid at hindi na nga kami lumabas nun. Bagkos ay naganap na lamang kami ng masisilipang butas nang sa ganoon ay makita namin kung ano yung naririnig namin sa likuran. Na makakita na kami ng butas na masisilipan, kagad na kaming nagpapalitang sumilipron. Pero dahil sa dilim na at nagkataong walang liwanag ng buwan ng gabing yon. Kung kaya naman, ay wala kaming makita o maaninagan sa labas nun. Sinabi na lang sa amin ni Kuya Lito na baka bunga ng niyog lamang umano yung nalaglag. Matulog na umano kami at may gagawin pa kaming trabaho kinabukasan. Dahil sa wala namang kaming nakita ay pinagsawalang bahala na lamang namin yon. Sa pag-aakalang marahil ay tama nga ang kapatid namin. Baka nga bunga ng niyog lamang ang malakas na lumagabog nang narinig namin ito. Sige na, magsipagtulog na kayo at marami pa tayong gagawin bukas. Muling wika sa amin ni kuya. Kinabukasan matapos kaming magagahan, ay nagkanya-kanya na kaming punta sa mga trabaho namin. Habang nagtatanggal ako ng mga damo sa gilid ng palayan, biglang may natanaw akong matandang lalaki sa hindi kalayuan. Matikas ang pagkakatayo nito at natatamaan yun ng sikat ng araw. Kung kaya, hindi ko yun nakilala at namukaan ka agad. Dahil sa nanatiling nakatayo lamang ang matandang lalaki sa hindi kalayuan at nakatanaw sa akin. Napagpasyaan kong lapitan na lamang ito. Sino naman kayo matandang yan? Anong kailangan niya? Kanina pa siya nakatayo dyan ha? Nang akmang naglalakad na ako papalapit sa matanda, bigla na lamang ako nagulat at nanlaki ang mga mata ko. Sa kadahilan ng habang naglalakad ako papalapit dito ay, unti-unti ko na itong namumukaan. Nung tuluyan na ako makalapit, ay nalaman kong ito ang matandang tinulungan ko noon. Te teka, tatang. Ikaw ba talagyan? Aba, magaling na ho kayo. Wala na yung mga sugat nyo. Pahapyaw na tumawa ang matanda at nagsabing maghinay-hinay lamang umano ako sa pagtatanong dahil hindi naman daw siya aalis kaagad nun. Lahat ng itatanong ko sa kanya ay susubukan niyang sagutin. Halika, maupo na muna tayo doon. Hayaan ang matanda. Naupo na nga kami sa pilapil habang nakatanaw sa sapa. Humingi ng pasensya ang matanda dahil sa biglang pag-alis niya noong nang araw na ginamot ka siya nun. Tinanong ko naman sa kanya kung bakit siya biglang umalis. Kinakailangan niya umanong umalis kaagad dahil may importante umanong siyang gagawin. Humingi ito ng pasensya. Wala po yun. Ah, nga po pala. Na anong sa inyo at bakit hindi kayo umuwi sa bahay nyo? Nakaraan kasi may mga pumunta dito hinahanap kayo eh. Sa malungkot na boses ay sinabi niya sa akin, may mga dahilan siya kung bakit bigla siyang umalis sa bahay nila at hindi na umuwi pa. Gumiti ang matandang yon at nagpakilala siyang bilang Tata Mauricio. Pero tata Mauro na lamang umano ang itawag ko sa kanya. Dahil sa yon ang tawag sa kanya ng karamihan. Matapos kong magpakilala sa kanya ay nagpasalamat siya sa ginawa kong pagtulong. Noong araw na nangangailangan siya noon. Aniya, hindi niya lubos sa kalaing tutulungan ko siya kaagad ng walang pagdadalawang isip. Ang buong akala niya kasi ay papabayaan ko lamang siyang malagutan ng hininga ng araw na naghihingalo ito. Bumalik na sa alaala -ala ko. Halos mangyak-ngyak na ang matanda noong makita ko siyang nakahandusay sa talahiban. Nangangatog ang mga kamay niya at pilit na itinaas para makahingi ng tulong. Kahit sino naman po yung makakita sa ganong sitwasyon, hindi magdadalawang isip na tulungan kayo eh. Yan ka nagkakamali, Iho. Hindi lahat ng may mabuting puso ay gaya mo. Wika ng matanda na iyon. Hindi naman ako nakapagsalita ka agad. Naku, masyado na yatang napahaba ang usapan natin, O siya. Magpapaalam na ako sa iyo at may pupuntahan pa akong importanteng kaibigan. Naitanong ko sa kanya kung magkikita pa kami Sandaling tumahimik ang matanda at tila nag-iisip nun. Hindi niya umano alam. At total naman, hindi ako sigurado kung muli po ba tayong magkikita, Tata Mauro. Pwede ba lubus-lubusin ko na yung pagtatanong? Oo naman siya, sige, ano ba yung itatanong mo? Huminga ako ng malalim at naglakas ng loob. Natanungin siya kung siya ba ang aswang na tinutukoy ng mga kababaryo ko nung araw na tinulungan ko siyang gamutin ang mga sugat. Humingi ako ng tawad sa tanong ko. Pero hindi talaga ako mapalagay sa tuwing naiisip ko ang mga takatanungan yon. Gusto ko lang malaman. Pinangako kong walang makakaalam kung sakali mang umamin ito. Nakita kong marahang tumango ang matanda habang nakatanaw sa malayo nanlaki ang mga mata ko at hindi makapaniwala sa naging sagot niya hindi naman talaga ako ganito noon iho kaya nga gusto kong kitain ang kaibigan ko para magpatulong sa kanyang maalis ang pagiging aswang ko sa pagkakataong 'yon pigla akong nagka-interest na malaman kung bakit nga ba naging ganon ang sitwasyon na matanda. Bakit siya naging aswang? Gayong mukha naman siyang mabait. Kahit unang tingin mo pangalang sa kanya ay mabait na at magaan ang kanyang presensya. Sabi niya naman sa akin, sa makalawa ay may lalaka rin siya at kung gusto umanong malaman kung bakit nga ba siya nagkaganon, ay maaari ko siyang samahan sa pupunta niyang kaibigan na ito dahil sa tuwa. Hindi na ako nag-isip pa. Sinabi ko sa kanyang sasamahan ko siya sa pupuntahan niya. Tutal naman ay matagal-tagal na akong hindi nakaalis ng bahay nun. Ano man lamang ba yung minsan ay makagala ko at makapunta sa ibang lugar. Bago kami maghiwalay ng landas ni Tata Mauro, ay nasabi niya sa akin kung saan kami dapat magkita at kung anong oras nang sa ganun ay eh, Makaalis na rin kami kaagad noon. Kinahapunan nga pumunta sa bahay namin si Nestor. Sinabi ko sa kanya ang tungkol sa matanda at kung ano ang pinag-uusapan namin noon. "Nakausap mo ulit 'yung matanda?" Gulat na tanong ni Nestor sa akin at hindi makapaniwala sa mga sinabi ko. Oo nga, nakausap ko nga. Inamin niya sa akin 'yung totoo." Aling totoo, yung aswang siya o yung inaswang niyang kababaryo nating buntis? Sinabi ko sa kanyang inamin ni Tata Mauro na aswang ito, pero hindi ito ang umaswang sa kababaryo naming buntis noon. Anya pa ng matanda, nang gabing mangyari ang kaganapang yon, ay may ibang aswang umano ang nagnanais biktimahin ang buntis na ito. Nakita yun ni Tata Mauro. Kaya pinuntahan niya ito para balaan. Subalit ang kamas ay mabilis na tumakas ang nilalang. Siya ang nabutan ng lalaki. Kaya siya ang napagbintangan at natagat hindi pa na kontento. Nilatigo sa likuran. Mabuti na lamang talaga at nakatakas ito at nakatakbo siya papunta sa likuran ng bahay. Alam mo tol, unang tingin ko pa sa matandang yun, magaan ang loob ko. Mabait siya at naniniwala akong hindi siya gagawa ng hindi maganda. Yung tungkol dun sa sinabi nung sasama ka tol, talaga bang sasamaan mo matandang yun? Oo, oh, sasamaan ko siya. Gusto kong malaman kung bakit siya naging aswang eh. Tapos kung saan niya ba nakuha? Kung interesado ka, pwede ka rin sumama sa akin. Gumiti ang kaibigan ko at sunod-sunod na tumangot kang guwikang sasama daw siya. Gusto niyang makita at malaman ang tungkol sa aswang. Gusto niyang makita kung paano magpalit ng anyo sa pagiging aswang ang matandang yon. Ang ah, nga pala, sinabi mo ba sa matandang may naghanap sa kanya na karan dito? Oo, sinabi ko. Kaya nga lang ang sagot niya sa akin, hindi pa daw siya pwedeng umuwi dahil ayaw niyang mapahamak ang mga mahal niya sa buhay. Alam mo tol, habang tumatagal ng pag-uusap natin tungkol dun sa matanda, parang mas lalo tuloy ako naging interesado. Baka may iba pang sekreto yung matandang yun ha. Sama mo ko ha. Natatawa na lamang akong tumango sa sinabi ng kaibigan ko. Magsasalita na sana ako nang biglang magtanong ang aking ina. Kung may lakad daw ba kami ng kaibigan ko noon. Narinig niya kasi ang pinag-uusapan namin. Bigla akong kinabahan at nai-tanong sa isipan kung ano pa ang narinig niya. Aupo nay, may pupuntan kami ni Nestor sa makalawa. Saan naman kayo pupunta? Tanong niya sa akin na makalapit na bitbit biniling ulam. Sinabi ko sa kanyang pupunta kami sa Karatig Baryo. Sasamahan ko lamang si Nestor. May importante lamang nagagawin doon. Ah, ganun ba? O siya, sige, maiwan ko na kayo at magluluto pa ako ng hapunan. Aniya, naglakad na ito papasok sa loob ng bahay. Sumapit ang araw ng usapan namin ng matanda. Agara na kaming naghanda ni Nestor para pumunta na sa tagpuan kung saan ang usapan namin ng matandang yon. Matapos naming maganda ay agad na kaming naglakad ni Nestor. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakarating na kami sa pupuntahan. Nabungaran namin ang matandang kanina pa naghihintay sa amin. Pasensya na po at medyo natagalan kami ng dating Tata Mauro. Ayos lamang iyan. Kararating-rating ko lang din naman. Agara na tinungo namin ang sitio kung saan naninira ng sinabi ni Tata Mauro na kaibigan. Habang naglalakad kami ay panayang ang kwento sa amin ng matanda. Hindi naman kasi magkamayo sa kakatanong ang kaibigan ko. Kaya nagkwento ng matanda nun. Base sa pagsasalaysay nito, ay nalaman naming dating manggagamot si Tata Mauro. Nang dahil umano sa inggit, kaya siya hinawaan ng pagiging aswang. At ayon pa nga sa kanyang kwento, dahil sa pagiging magaling niya manggagamot sa kanilang lugar, ay hindi niya na namalayang kinaiingitan na pala siya ng isa nilang kasamaan sa panggagamot. Sa kadahilan ng minsang ginamot niya ang pasyenteng, hindi nito na kaya ng pagalingin. Matapos niya manung gamutin ang pasyente at gumaling yon, doon na nagumpisa ang hidwaan nila ng manggagamot na si Mang Estong. Kahit na hindi umano maganda ang pakikitungo sa kanya ng manggagamot na ito ay hindi niya ito pinakitaan ng hindi maganda. Kahit na pinapasaringan siya, sinisiraan. Bali wala lamang umano sa kanya. Dahil ang mahalaga sa kanya ng mga panahon na yon ay ang pakikisama sa kapwa manggagamot. Ang hindi niya lubos maisip ay kung bakit nagawa ng manggagamot na yon na Ipagkanulo siya sa isang aswang Nang dahil lamang ba sa natapakan niya ang pagkataon nito Kaya nagawa nito ang mga bagay na hindi dapat Makalipas ang halos dalawang oras na paglalakad namin Narating na namin ang sitio. Naglakad pa kami ng mahigit kalaating oras bago narating Ang isang maliit na kubong na papalibutan ng naglalakihang punong kahoy habang naglalakad kami papalapit sa kubo. Nakaramdam ako ng kakaibang kilabot. Pero hindi ko na lamang pinansin pa yon. Dahil nagmamadali ng maglakad si Tata Mauro papalapit sa kubo na yon. Napansin ko pang nataranta ito at panay ang lingon sa likuran namin. Kaya naman nagmadali na rin kaming maglakad ng kaibigan ko. Pagkalapit namin sa kubo, ay bumungad sa amin ng isang matandang lalaking nakatalukbong. Naikuyong ko ang kamay ko dahil sa takot ng makita ko ang pangit na pagmumuka nito na para bang sinadyang sunugin ang kalahating mukha niya. Idagdag pang kuba ang matanda kaya mas lalo tuloy akong nakaramdam ng takot nun. Sandali pa kaming nagkatinginan ni Nestor at tila ba nababasa namin ang nasa utak ng isa't isa. Dahil sa pareho kaming natatakot, At para bang pinagsisihan na naming sumama pa sa matandang yon. Pero wala na kaming nagawa pa, kundi ang sumunod na lamang rito. Hindi naman kasi po bumalik pa kami sa pinanggalingan namin dahil hindi namin kabisado ang daanan pabalik nun. Bukod kasi sa malawak na daang tinahak namin kanina. Ay marami pang pasikot-sikot kaming dinaanan at nakakalito talaga yon. Abay, narito ka na pala kaibigan. Sino yung mga kasama mo? Ngumiti si Tata Mauro at nagsabing mga kaibigan niya kami. Huwag umano kami mag-alala dahil mapagkakatiwalaan kaming tao. Uy, ano bang hinihintay niyo dyan? Halina kayo't pumasok na kaag dito sa loob. Baka may makakita pa sa inyo dyan. Kagad naman kaming sumunod sa utos nito. At agarang isinara ng mabuti ang matanda ang pintuan pagkapasok namin. Mabuti at tumating ka na, kaibigan. Matagal na kitang hinihintay dadalawin ako rito. Humingi naman ng pasensya si Tata Mauro. Dahil ngayon lamang siya nagkaroon ng pagkakatao makadalawa. Itong mga nakaraan kasi ay gulong-gulo siya dahil sa nangyari sa kanya. Ayon sa matanda, alam niya umano kung anong nangyari dito. Unang tingin pa lamang ng matanda kay Tata Mauro ay nararamdaman niya kagad ang presensya ng aswang na bumabalot sa katauhan niya. Sabit naman ni Tata Mauro na tulungan siya. Humingi ito ng tawad gawa ng iistorboy e niyang matanda. Pero wala o manong pinagkakatiwalaan si Tata Mauro, kundi yung matandang ito. Tulungan mo akong malisang ang pesting nila lang na kumukontrol sa katawan ko. Ayoko makapanakit ng tao. Pakiusap ni Tata Mauro sa kaibigan niya. Ramdam na ramdam ko ang sinsiridad sa boses ni Tata Mauro noon. Naawa ako sa kanya dahil alam kong totoo ang lahat ng mga sinasabi niya. At pakiusap sa matandang kubang, may pangit na pagmumuka. Maya-maya pa ay nakita kong may inilabas sa matandang kuba sa bayong. Nakabalot yun ang pulang tela. Pagkatapos ay inilapag niya sa mesa. Uumpisan niya na umano ang panggagamot. Ipapangako niya umanong sisikapin niyang maalis ang nilalanga na nasa katawan ni Tata Mauro. Kagad nang ang inumpisa ng gamutan. Nakaupo lamang kami sa gilid habang pinapanood ang bawat prosesong ginagawa ng matandang kuba. Sa paglipas na mahabang oras na gamutan, napansin namin ng kaibigan kong sinistora na may mga ibong nagliliparan at nagpaikot-ikot sa labas ng kubo nun. Marahil ay napansin ng kuba na pinapakinggan namin ang kakaibang huni ng ibon sa labas. Kaya naman pinayuhan niya kaming huwag pansinin ng pansinin ang huni na naririnig namin noon At ang mga nararamdaman naming kakaiba sa labas ng kubo. Dahil kahit anong gawin raw na mga kailanman ay hindi makakapasok sa loob ng kubo ang mga masasamang nilalang. Maya-maya pa, nakita kong hinawakan ng matanda ang punyal na yari sa may tanso. Sandaling nagdasal, gumawa ng ritual ng matanda. Pagkatapos ay bigla na lamang nitong hiniwa ang sikmura ni Tata Mauro. Matapos niyang hiwain yon ay nakita kong may dinukot ang matanda sa parte kung saan nito hiniwaan si Tata Mauro. Napasigaw naman ang matanda dahil sa sobrang sakit na nararamdaman. Halos bumaliktad na ang sikmura ko habang pinapanood ang ginagawa ng matandang kuba. Pero ang mas nakapagpapanindig ng mga balahibo ko at talagang nangilabot ako ng gusto ay noong makita ko ang isang bilog na bagay na kinuha ng matanda mula sa sikmura ni Tata Mauro. Ako ang nasasaktan habang pinapanood ang ginagawa ng matandang yon. Dahil sa pakiramdam ko ay para ako yung inooperahan ng gising na walang anesthesia. Kagad na nilagay ng matandang kuba sa isang garapong babasagin ang nakuha niya. Pagkatapos ay may kinuha na naman siya sa sikmura ni Tata Mauro. Nang tingnan ko ang hinuhugot niya, ay nakita kong para yung sisiw na bagong pisa pa lang. Pero wala na yung buhay. Pagkahugot niya ay agaran niyang nilagay sa isang garapong may lamang langis nun. Nang sumapit ang dapit hapon, natapos na ang gamutang ginanap. Kaya naman kinailangan na naming umuhi. Dahil sa ang paalam namin sa aking ina ay uwi din kami kaagad ni Nestor. Nagpasalamat naman si Tata Mauro sa matanda. Hagaran na kaming naglakad pa uwi nun. Tang, sigurado ka bang ayos ka na? Pwede namang kami na lang ang umuwi ni Nestor. Sabihin mo lang sa amin yung daan pa uwi. Pag-ala lang tanong ko sa matanda. Ano ba? Ayos lang ako kailangan ko na rin umalis sa tahanan ng kaibigan ko dahil ayoko matunugan ng aswang na nanghawa sa akin na naroon ako sa bahay ng kaibigan. Ayoko madamay siya. Muli namin siyang tinanong kung sigurado lang ba siya. Tumangutang o ang matanda at nagwikang. Dalian na umano naming maglakad. Nagmadali na nga kaming maglakad pa uwi nun. Sa paglipas naman ng ilang sandali ay tuluyan ng nilamon ng dilim ang buong paligid. Kaya naman nagsindi na kami ni Nestor ng sulo. Nang sa ganon ay magkaroon ng liwanag ang tinadaanan namin. Sa pagpapatuloy ng paglalakad, bigla na lamang kaming nakarinig ng pag-angil sa gilid ng daanan. Nagkatinginan naman kami ni Nestor nagtanungan sa isa't isa kung ano yung naririnig naming angil ng hayop na yon. Magmadali na kayo maglakad riyan. Batid kong may kakaibang nila lang ang mga nakasunod sa atin. Mas bilisan niyo pa ang paglalakad ha. Wika sa amin ni Tata Mauro. Narinig ko pang sinabi niyang naramdaman niya ang presensya ng aswang na nangyanggaw sa kanya noon. Mukhang natunugan umano kami kaya mas bilisan pa namin ang paglalakad. Inabutan ako ng buntot ng pagi ni Tata Mauro. Bigay ito ng kaibigan niya bago kami umuwi nun. Samantalang ang kaibigan ko namang sinistor ay binigyan niya ng tabak. Dalian ninyo. Kunin niyo na yan at proteksyonan niyo mga yan ng sarili niyo. Sa oras na kung anuman makaharap natin ha. Hindi na ako nagtanong pa. Kinuha ko ng binigay niya at hinawakang maigi yon. Bahala na kay sa akin mga iho. Alam niyo namang mahina pa ang katawan ko at hindi ko na kaya pang lumaban. Kung sakali mang salakayin tayo ng aswang. At mang magsasalita pa sana ako. Nang bigla na lamang akong nagulat sa kadahilan ng... Bigla na lamang may humarang sa aming matandang lalaki. Nung sipatin namin yon ay talagang nakaramdam ako nakilabot sa katawan. Dahil nakita kong nagbabaga ang mga mata niyang namumulat walang humpay na naglalaway. Maya maya pa, bigla na lamang ako nitong sinunggaban, agarang pinagkakalmat. Dahil sa pagkabigla ay hindi ako kaagad nakagalaw noon. Mabuti na lamang at agarang sinunggaban ni Nestor ang nilalang. Nagpangbuno silang dalawa. Nakita kong walang pag-alinlang ang pinagtataga ni Nestor ang nilalang. Kaya naman nanlaki talagang mga mata ko dahil sa takot noon. Lalo na noong makita kong pilit na pinagkakalmot ng nilalang ang kaibigan ko na ito. Napasigaw pa akong parang babae nang makita kong kakagatin na sana ng aswang ang braso ng kaibigan ko. Mabuti na lamang at naging alerto si Nestor. Kaagad na naitulak niyang aswang sabay pinaghahataw ng itaknon. Tumulong ako, nilakasan ko ang loob ko nilapitan ang kaibigan at walang habas na pinaghahambalos ng buntot ng pagi na hawak-hawak ko ang nilalang na iyon. Sa pagkakataong yun ay ako naman ang hinarap ng nilalang. Mabilis na nito akong dinambahan at pinagkakalmot din. Sa kakailag ko ay hindi ko na malayang ang batong nakausli na tumama sa pa ako kaya sumalampak ako sa lupa. Mabilis na akong dinaganan ng aswang at wala pa rin tigil sa pagkalmot. Nagkasugat-sugat na ako sa braso dahil sa yon ang ipinangsasalag ko. Huwag lamang matamaan ang mukha ko nun. Sigaw ako ng sigaw. Humihingi ng tulong sa kaibigan ko. Hayop ka! Ako ang harapin mo, huwag ang kaibigan ko! Sigaw ni Nestor nun. At mabilis nang tumakbo papalapit sa akin. Walang katakot-takot na hinatak palayo ang nilalang. Bago pa man ako makapagsalita, nakita kong sunod-sunod nang sinaksak ng kaibigan ko ang nilalang. Nagulat naman ako sa bilis ng pangyari, kaya hindi ako kaagad nakakilos noon. Matapos ang pangyayaring yon, nakita kong nakahandusay na lamang ang aswang sa lupa. Kaagad na nagwika sa amin ang matandang si Tata Mauro na umuwi na kami. Inalalayan ko na maglakad ang matanda. Samantalang ang kaibigan ko naman ay nangangatog pa rin ang kamay dahil sa labis na takot. Habang naglalakad pa uwi ay sinabi sa amin ni Tata Mauro na ang aswang na napatay ng kaibigan ko ay kumpirmadong yun nga ang yumanggaw sa kanya. Mabuti na lamang at namatay ito dahil isa na lamang ang iisipin niya. Yun ay ang manggagamot na tumaidor sa kanya noon. Humingi ng pasensya si Tata Mauro sa amin at nadamay pa kami. Sinabi rin itong huwag umano kaming mag-alala dahil walang makakaalam kung sino ang pumatay sa aswang na iyon. Isa pa ay wag matakot ang kaibigan ko dahil hindi naman tao ang napatay niya. Matapos ang pangyayaring iyon, ay hindi na namin muling nakita pa si Tata Mauro. Wala na kaming balita pa sa kanya dahil noong dumating kami sa baryo ay humiwalay na sa amin ang matanda. Bago ito humiwalay, nagpasalamat ulit ito sa aming dalawa. Sa takot na may makakaalam sa nangyari, ay napagkasunduan na lamang naming magkaibigang. Ilihim ang nangyaring naranasan namin ng kaibigan ko. Kasama ang matandang tinulungan namin noon.